Hello guys! Welcome back to my channel. So today, mag-mini makeup tutorial tayo. Yan. So ito si Camgirl team. So let's see what we can do today. Okay, update ko later. So first, clean muna natin yung face niya and we're going to use this Micellair Water from Nivea. So ito yung ating Micellair Water. Then ito yung mga tools na gagamitin natin later. Yan. So, let's clean the face with micellar water. So, next, maglagay tayo ng eyebrow pencil. So, gagamitin namin yung sa Etude House. So, lalagay tayo. Konti lang para hindi masyadong makapal. So, sa kabila naman, mamaya is-puli natin. Huli natin guys, spread the eyebrow pencil. Yes, model natin. We're going to use this concealer naman sa face ni Tim. So, pag-apply natin ng concealer, pwede natin gamitin yung hands or in this case, itong sponge, makeup sponge. Okay, let's try it on. Lord, I hope it's so beautiful. Ganda naman pala talaga ang blending brush. It's my first time to use it. Oh, Pero mas comfortable kasi ako pag the brushes. hands ang ginagamit. Kasi parang mas nagme-melt yung product. So, since wala yung ating Nichido powder, let's try this Pond's Magic Powder BB Cream for now, kung anong effect niya. So, very affordable tong product na to. So, mini review guys. Mabango siya, BB powder. Recommended to ng friend ko, si Romeo. So, we will try kaitin kung anong effect. Sana maganda siya. Ang secret guys sa magandang makeup is dapat maganda rin yung mga tools mo. Para at least maganda yung finish ng makeup. Ay, ano to? It's good. Yes. Ang ganda naman ito. Oo nga. Let's try that today. So, since wala kaming lalagyan, dito na lang muna natin lagay sa tissue. Let's improvise. And then, let's put this sa face ni Tim. Okay, let's apply. So, pwede rin natin i-bake. Ang bango. Oo nga. What's Ay, bake? naku. Ayusin na lang natin ulit yung kilay later. Nalagyan siya ng mga powder. Ayan. So, ang ganda ng finish niya, no? Tsaka ang bango. Mo. Para ma-set yung concealer natin. Ayan. So, maganda naman yung coverage niya. So, kunwari wala kayong loose powder, ma-recommend ko yung Pond's BB powder. So, pwede siya on the go. So, kunwari wala rin kayong makeup, pwede rin siya instant glow. Yan, as recommended by my friend, si Romeo. Hi, Romeo! So, next naman is yung eyeshadow natin. So, I'm going to use this Avon concealer sa eyes ni Tin para mas madaling mag-stick yung makeup and mas tumagal hanggang gabi. O, diba? So, maglagay lang tayo dito sa may eyelid. Tapos mamaya, spread natin with the finger. Yan. So, spread lang natin yung concealer. Pasensya nyo na guys yung nail polish ko, di para ayos. So, we're going to use this MAC colorful na quad. And nakakainis lang na sira yung blue ko. Favorite ko pa naman yan. So, I'm going to use this yellow and pink kay Tim. And we're going to use this e.l.f. brush. And yung isa niyang brush na maganda. Yan. So, let's dip dito sa yellow. So, dito natin apply sa gilid. Para may pop of color sa eyes ni Ate Kim. So, I'm going to use this Castle Dew Peach. Lalagay naman natin as highlight dun sa gilid ng eyelids niya. So, dito natin i-apply para may highlights yung makeup ni Tim.
So, I'm going to use naman this fuchsia pink para dun sa major eyeshadow ni Tin. So, maglagay tayo dito. So, since maaga pa yung party, yung mga colors na fresh ang ilalagay natin. Yes, lakas baka freshness. So, i-blend lang natin onte. Yan, para may konting art. Yan, so blend natin. So, since si Tin, wala siyang talukap. Hindi naman ako ganun ka-expert, pero lalagyan natin siya ng konting art para ma-highlight yung sa eyes niya. So, let's move on with the blush on. So, we're going to use this tomato ng Nichido. Yan. So, here's my favorite part. Yan. Okay. Lagay natin sa cheek ni Tin. So, affordable makeup, Nichido. Hindi lang ako sanay. So, kung medyo orange na siya, i-ano nyo lang na onte. Tapos, you can put some powder para malighten. So, next, gamitin naman natin itong Vice Cosmetic na highlighter. Yung favorite ko, yung Aura Glow. So, lalagay natin yan sa apples or sa upper cheek ni Tin. Natin na-apply yan, guys. O, diba? Ang ganda ng finish niya. Thanks, Vice Cosmetics. Vice ganda for this. So, sa kabila naman, maglagay din tayo. So, may pagka-dewy yung glow niya. Para pag sa mga photos, ang ganda ng coverage. And ng finish niya. So, let's move on sa contour. So, we're going to use this Anastasia. It's either this one, Mimosa, or Hard Candy. So, sa color ni Tin, we're going to use Mimosa. And a little bit of Hard Candy later. So, dito natin siya sa noo ilalagay. Ang ganyan ba? Ay, sa noo nilalagay. Yes, para yung face niya mag-pop. So, I'm going to use blending brush na lang para mas mag-stick siya masyado. Ayan. Okay. Nag-blending brush na lang tayo for the contours. Kita ba? So, dito din, sa gilid, nilagay tayo. So, beauty blender pala, hindi beauty brush. So, lagay lang tayo onte sa nose. Ayan. So, for the lips, we're going to use this ColourPop na grunge na red matte. Ano yan? Lipstick sa lips ni Tin from ColourPop. So, malit lang po kasi yung lips niya. So, we're going to put some. So, next naman is yung ating eyeliner. So, we could use this liquid eyeliner or the pencil eyeliner. Siguro since meron na siyang pilik mata na nakalagay, it will be more comfortable. Ito na lang gamitin natin. Okay. Ay, putol. We're going to use some Avon Super Shock Max Mascara para lang malagyan ng onting color yung eyelashes niya. Lagyan lang natin ng onte para yung sa mga colors din na kumalat. So, there you have it, guys. Our finished product. Yes. So, there you have it, guys. Our mini makeup tutorial for today. And sana nagustuhan nyo yung ginawa namin na makeup ni Tin. And
And hindi siya ganun ka-polish, pero I hope na-enjoy niyo siya and you learned something from it. So, thank you guys for watching, and please don't forget to subscribe to my channel. God bless!